Alright guys, how are you? It's a great day today. So, it's a perfect day for another episode dito sa ating channel. So, if hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating channel, please do hit the subscribe button below and click the bell notification para lagi kang updated sa ating panibagong mga episodes. Again, my name is AJ and I'm your conceptualizer. And today we're gonna talk about the things to do before driving home your newly acquired motorcycle. O kung ano yung mga dapat natin i-check bago natin iuwi yung mga bago natin mga motorsiklo. Since merong nag-request niyan. So, tara, puntahan na natin yun. Pero bago ang lahat, pasok muna natin yung intro. So, syempre, first and foremost na kailangan nating i-check bago natin iuwi yung ating newly acquired na motorcycle is yung mga importante, no? Which is yung play ng clutch. Kailangan nating i-adjust based dun sa ating preference. Kung saan tayo sanay. Kasi yung iba sanay sa medyo mababaw yung clutch. Yung iba naman medyo sanay dun sa malalim yung clutch. So, based on your preference, ipaset natin yan. Adjust na natin. Kaya doon pa tayo mag-a-adjust habang nagbabiyahe tayo pa uwi. Okay? Pangalawa, kailangan natin i-check yung mga bolts, yung mga screws ng ating motorsiklo. Kung kompleto ba yan o baka meron nawawalang mga screw, mga bolt like sa fairings. And pinaka-importante dun sa engine support natin, kailangan kompleto lahat ng brackets, lahat ng bolt, lahat ng screws. And check na rin natin kung merong kailangan i-tighten o higpitan. Baka kasi maluwag yung ibang mga screws. I-check natin yan. Siyempre, kailangan din natin i-check yung lahat ng ilaw. Like yung headlight, yung park light, yung signal lights, and yung brake light, yung tail light. So, tail light, yun yung habang nagda-drive ka, kailangan may tail light para visible ka sa daan, lalo na pagkagabi. And siyempre, yung brake light, mas malakas yun dun sa tail light. Once na nag-brake ka, kailangan umiilaw talaga yun. Lumalakas yung ilaw. Kasi yun yung sign na nagpepreno ka. And siyempre, yung hazard light. Well, hindi naman lahat merong hazard lights. So, kung wala kang hazard light, pwede mo naman palagyan. I-check din yung electric starter and yung kickstarter natin. Kailangan okay yan. And pagka mas mataas o mas malakas yung compression ng makina, mas mahirap po yan i-kickstart. So, i-check din natin yung front fender and yung wheel. Kung naka-align ba yan. Baka mamaya kasi tabingi, kailangan naka-align yan. Iwas disgrasya. Importante din na i-check natin kung meron tayong mga visible leaks. Like sa front shock natin, tingnan natin kung meron tagas ng langis. Para kung sakaling meron tagas ng langis, mapalitan agad natin yan. Pwede rin mangyari na kung merong oil cooler, pwedeng may tagas din yan. So, pwede nating ipa-check din yan or i-check natin kung merong tagas para at least masolusyonan ka agad, maremedyohan ka agad bago natin iuwi yung motor. And, syempre, yung engine oil kailangan wala siyang leak para naman safe yung ating makina. Check na din natin lahat ng switches sa handlebars natin, both sides, left and right. Lahat ng switch doon, check natin mabuti. Tapos yung bright and yung flasher natin para sa gabi nagagamit. So lahat ng mga switch natin sa motor, sa handlebars, kailangan working lahat yan. So pagka merong hindi gumagana, pwede nating ipaayos na agad bago natin iuwi yung motor. You should also check the play of the front and the rear shock. Ipa-check natin yan or i-check natin para naman safe yung ating ride. Isa rin sa pinaka-importante is ma-check natin yung buong body nung ating unit o yung ating motor na iuwi natin. Kasi kung minsan, syempre pag dinideliver yan, sinasakay sa truck. So, anong nangyayari, minsan, nagagasgasan, di ba? Hindi naman sinasadya, nagagasgasan yung ibang parts. So, may mga minimal na damages na pwede makita, mga scratches, ganyan, o kaya basag sa fairings. So, napaka-importante na i-check nyo yung buong motorsiklo, yung buong unit bago nyo iuwi. Baka mamaya may malaking gasgas pala, di ba? Hindi natin napansin. So, once na naiuwi natin yan,
hindi na sagot ng ano yan, ng kasa. So habang nandun pa lang sa kasa, mapapalitan na natin. Check din natin yung tire pressure. So yung tire pressure kasi sobrang importante niyan, depende sa panahon, no. Kadalasan naman sa mga gulong, nakasulat doon yung recommended tire pressure. So pwede nyo hanapin sa gulong niyan, meron nakalagay doon. For example, sa Z2S, meron niyang nakalagay recommended na 36 PSI. Pero yung recommended lang naman yun. So ako, hindi ko siya sinusunod kasi masyado siyang matigas. So usually nasa 32 ako, 32, 30. 32 sa rear, 30 sa front. For cases na maulan, ganyan, nagbabawas ako ng konting hangin para medyo hindi madula sa daanan na basa. So ginagawa ko minsan 30 sa likod, then 28 sa harap. And syempre, bago nyo iuwi yung motor, baka sa sobrang excited, biniyahin nyo ng diretso sa bahay, baka hindi umabot. So, kailangan check din natin yung fuel natin, yung gas. Tingnan natin mabuti kung okay ba yung gas. Baka mamaya wala na palang gas, tapos bumiyahe tayo, baka mahirap na magtulak, di ba? And syempre, pinaka-importante, bago mo iuwi yung motor mo, kailangan nasa iyo yung resibo. Yan ang isa sa pinaka-importante talaga. Dahil baka mamaya, pagka inuwi mo, wala kang resibo, magulat ka, kinukuha na ulit yung motor. Dahil wala ka namang patunay na binili mo siya, binayaran mo. So, don't forget your receipt and also yung freebies like helmet, manual, kasi nandun yung basic troubleshooting ng ating mga motor. And syempre, yung free tools. So, may tools yan like yung pangtanggal ng spark plug. So, importante yan. Usually, yun lang naman yung mga kailangan i-check bago natin iuwi yung ating mga newly acquired na mga motor. So, kung meron ako mga hindi nabanggit, just comment below para naman dagdag na kaalaman din sa bawat isa. Pati yung mga manonood pa nitong video na to, at least pag nagbasa sila ng comments, makikita rin nila kung ano yung mga dapat pa na i-check bago nila iuwi yung mga bago nilang motor. So I think that's all for today, guys, and I hope you enjoyed this video. And before anything else, I would like to thank first my girlfriend for this outfit. So itong aking t-shirt, ito yung regalo niya sa akin kasi kahapon is yung 13th month namin, 1 year and 1 month. So thank you so much, love, sa gift mo and also sa support and sa love, no? And ayun. So dun sa mga iba, next time na kayo pa-shoutout, okay? Solo muna nung aking girlfriend. So, sana nag-enjoy kayo. And again, if hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe and hit the bell notification para lagi kayong updated sa aking mga episode dito sa channel ko. Okay? Thank you so much, guys.